Se. Quincy May. Quincy May. Quincy May. Ate Marian. Kuya Charles. Nay, wala na yung payong natin. Quincy May. Quincy. Se. Se. Tingin dito anak ko. Quincy May. Nay. Kuya Pabe. Hello po. Para kay Quincy na dito. Ito ang ginagawa natin dati. Yo! Jel. Jel, tingin ka dito. Sabi, hanap tayo dyan. Critical. Doon ka na, doon ka na. Sabi, hanap tayo. Father, pabasa! Tamaan ng buhangin si ating mo, Charles, ha? Pabasa! Yo. Dito. Kailangan yan. Kailangan ko ng Father, pag tinatipin sila, yan na ang tubig. Di pa dapat, ilalagay ng tubig. Tulungan nyo kasi ako dito. Tignan nyo. Sandal. Tignan mo eh. Ha? Ang lalim na oh. Patay! Nag-isikuan na. Patay! Papa! Naka. Masana oh. Buhangin. Masuyo naman yung Tita, pwede na po ba ito kay Aling Quincy? Tito! Tito! Tito Chris! Oo. Pwede na daw yun? Pwede na daw yun? Dapat malalim pa. Para lang po naman to kay Squid. Para lumabas yung tubig. Ah, doon o. Tulungan ninyo ako lalabas na yung tubig. Doon sa may ilalim. Tignan mo basaan na. Malayo dyan, Charles. Ha? Mas madaling magtubig yung kay Ading Sander. Pasok ka sa? Tignan. Pasok? Sige na, lusong ka na dyan, sa loob. Kukain na lang mamaya ni Kuya Charles. Dito kami nabukay niyan. Quincy,
Hayaan mo lang siya, Pabi. Huwag mo lang siya hawakan. Sa kabila. Si Papa. Bakit nagka?